So yun, mag-exercise tayo ngayon kasi maraming nagtatanong. Patampet ko na daw, bakit ganito? So ito lang yung ginagawa ko. Tapos, yun, alam niyo na. Kaya mas lalong gumanon is meron lang talaga mga bagay-bagay na hindi natin makayanan. Tapos, nagkakaganon nga. So, yun lang yung ginawa ko. At nag-adjust na rin siguro sa food. Tapos more on is tea talaga. Tubig, yun lang. Vitamins. Ang laki. Dami nag-PPM, ang daming nagtatanong. Salamat din sa mga nag-advise. Salamat din sa mga nagsabi na kaya ko to. Kaya mo yan. Alam namin strong ka. Salamat sa inyo. Salamat din sa family ko. Salamat sa inyo lahat. Maraming salamat. Ano lang masasabi ko? Salamat sa inyo lahat. Punta ko magpapapower saglit kasi yung alaga ko kasamantalahin natin ang magpapawis. Punta ko sa park ng Sunlight. Park ng Sunlight. Na magbibigla kayo. Gagawin tayo. May time. Hindi na ako nahihiyang maghawak ng camera. Hindi ko umpat. Hindi naman ako pwede mag-vlog ng malayo. Siguro ikot lang. Then yung aking camera is naka-standby. Dito tayo sa kapit ako eh.
Ayan, pauwi na ako mga ka-vlog. Diyan ako nag-jogging. Diyan lang. Diyan ako nag-exercise. So, pauwi na tayo. Susundayin ko na yung alaga ko kasi nag-ayan na lang siya. Tapos, sumibat ako dito sa park. Nagpapawis. Nagpapawis si Gentle Vlog. My God! Yun yung park dyan. This is the way that we do tang-tang. Did you remember that? Did you? Bili ako pang dinner. So, soup namin ngayon is isip na naman ang lulutuin. Hindi masyado nakakakain. Bakit kaya ganun na? Kaya it's really hard. Magmahal ng ganito. Let's go to the piano. Sana all my forever. You know, gahawak kamay. Okay, kayo na, di kayo na. Dito na tayo sa mall. Mall is perfect to the people that she want to call the body. Char! May ganun ako nalalaman. Puro na ako char ngayon na. Puro na ako English. Hindi mo marunong mag-English. Para sa I'd like to speak English because why you don't know if sometimes scroll your channel, right? And then watch you and then comment something like that. Good or bad man yan. Kailangan natin tanggapin kasi in-accept mo yung role na to. So, gora-gora tayo. Ayan, take a vlog. Na-vlog ko na nun. Kaya may maklo dito. Mapunta doon sa taas. Tapos meron din dito. Nakapwede ko lang. Yun. Tapos, yung Miko. Sapatos. Tapos, ito. Take home. Para sa mga appliances. Yun lang yung ano dito. Meron dito yung piano. Ay, piano. Ballet. Ano ito? Ballet ba yan? Tawag doon? Tapos for the face, yan. Yung mga nandito. Piano. Tapos ito, massage. May massage dito. Masok. Sarado. Hindi bukas. Ito na ako. Dito siya naman. So, yun na lang ating vlog for today. Thank you for watching. Kung hindi ka nakasubscribe na, subscribe dyan. Ano pang